Hello there! Hello there! Hold up. Hi everyone! Welcome back again to my YouTube channel. Magandang araw sa inyo. Well, ang ating video for today is I just wanna show with you and share with you guys yung mga beauty products na pinamili ko nung nakaraang araw. Actually, na-i-vlog ko yon sa aking mga videos. So ngayon, i-test ko siya, isa-swatch ko siya sa aking face. Gagamitin ko lahat yung pinamili kong beauty product. Alam ko na importante ang mga oras ninyo, kaya I will start now. So, una sa lahat, gagamit ako ng moisturizing for my face. Ito siya. Chiffore Whitening Skin Lotion and Moisturizer. Kailangan ma-moisturize natin ang ating face bago natin lagyan ng mga kung ano-anong makeup. Para hindi mabigla yung ating skin, napaka-importante ng moisturizer. And the second one is REVLON Color UV Primer. So, gagamit tayo pangalawa ng primer. At saka, ang primer, kaya siya ginagamit kasi para matakpan yung mga maliliit na pores sa ating muka. Yung mga anik-anik na dapat na hindi makita, hindi mahalata. So, lagyan natin ng primer. At saka para mas maganda yung maging resulta nung foundation at saka nung ipapahid natin na concealer. Ang bango niya. Mild yung amoy niya pero ang bango. Dito maglalagay din ako dito. And then here. And the third one is gagamit na ako ng Matte Plus Poreless Fit Me Foundation by Maybelline. Okay. So, gamit tayo ng blending sponge. And then, I will blend it, the foundation. Ano ang sikreto? Kailangan lang ma-blend natin ng husto ang foundation sa ating face. And the fourth one is concealer. Concealer by Maybelline, Fit Me, at the shade of number 15 Fair. So, pag naglagay tayo ng concealer, kailangan pa V. Sabi nila pa V para daw mas maganda yung resulta. And then, gamit ito ko lang sa sponge. Spread and blend it. So, ayan, maglalagay din ako sa aking eyelid na concealer. Para mamaya, pag naglagay ako ng eyeshadow, magiging mas makapit siya. Medyo magastos talaga maging babae, no, guys? So, ayan, dahil tapos na ako mag-concealer, ang isusunod ko is eyeshadow. Eyeshadow and eyeliner. So, ang gagamitin ko eyeshadow is itong favorite ko. This is one of my favorite talaga. As you can see, gamit na gamit siya kasi talagang ito talaga yung madalas kong gamitin sa aking eyeshadow. So, yan siya. This is a Fasho Eye Color, Japan made. Lalagyan ko na ang aking eyebrows by using this pencil by Shiseido, Integrated Gracie Shiseido. By the way, this is color dark brown. Because kilay is life, kailangan kong mag-effort magkilay.
So, ayan, dahil sa tingin ko, napantay ko naman ang aking eyebrows dahil nga naka-microblading naman yung eyebrows ko. So, hindi na ako masyadong nahirapang eyebrow pencil. So, yan, sa tingin ko, napantay ko naman siya. Mag-eyeliner na ako. So, today, ang gagamitin ko eyeliner is Color Black by Zizan Gel Eyeliner. Yan. So, next, ito namang eye liquid eyeliner by Maybelline pa rin. Ito yung sinasabi ko sa inyo na maganda siya. Madali siyang i-apply kasi nga yung design niya, yung style niya is may pa-curve. May pa-curve siyang ganyan. So, mas madali siyang i-apply. So, ayan na siya guys. Lagay na ako ng false eyelashes. Wow! Maglalagay na ako ng face powder. So, this is my face powder. Sazan by Japan Gen. Ang hirap talaga maging babae, no guys? Ang daming kolorete sa mukha. At marami rin kolorete sa katawan. So, ayan guys, simple lang yung nilagay kong eyeshadow sa aking mata dahil wala naman akong parting aatinan. So, pinapakita ko lang, sinishare ko lang sa inyo yung mga beauty products na binili ko noong nakaraan. Kaya, ito lang yung pinahid ko sa aking eyeshadow. And then next, syempre, kailangan natin mag-contour. So, ang gagamitin kong contour is the Zan Shading Stick. Ito rin yung binili ko nung nakaraan. And the shade of number 2. Yan. So, ganyan siya. So, sa mga katulad kong plus size, kailangan talaga natin mag-contour, guys, kasi para matakpan yung bilog nung yung laki ng ating face, yung mukha natin, no? Kailangan talaga natin mag-contour. So, huwag na tayo mag-diet, mag-contour na lang tayo. So, after ko na mag-contour ngayon, mag-blush on na ako with highlight. Ang gagamitin ko is Revlon Instant Cheek Maker. Actually, na-review ko na to guys, yung last na video ko. Ito yung na-review ko, so ito yung gagamitin ko ngayon. Dahil ito rin naman yung binili ko noong nakaraang mga beauty products. So, ganyan siya. Para siyang deodorant. Yan. And then, swipe. Ang gusto ko talaga dito, guys, bukod sa madali siyang gamitin, madali rin siyang bitbitin. So, hindi mo na kailangan magdala ng brush para iswipe sa face mo yung blush on. Kasi nga, hindi siya, creamy yung, niya, yung texture niya. So, one swipe, meron ka ng blush on, meron ka na ring highlight. So, 2-in-1 siya. So, isang swipe, meron ka ng blush on, may highlight ka pa. Wow! So, pahid na natin. So, ganito siya kadaling gamitin, guys, oh. One swipe. Pag nakulangan kayo, pwede nyo dagdagan. Gawin yung 2 swipe or 3 swipe. Depende sa inyo kung gaano kakapal yung gusto ninyong mangyaring blush on tsaka highlight sa inyong face. Ito, pangalawang swipe ko to. At ang kagandahan dito, pwede mo siyang i-blend using your finger tips. So, pwede ko siyang gamitin using yung aking daliri. So, pwede ko siya i-blend ng ganyan kahit hindi na ako gumamit ng brush. Ayan, dito rin sa kabila, ganun din. 1 swipe or 2 swipe, depende sa inyo kung gaano ka kapal o gaano ka kulay ang gusto nyong gawin sa inyong pisngi. And then blend it through your finger. So, ayan na siya guys. Nailagay ko na yung mga
pinamili ko na nakaraan. So, ang kulang na lang is lipstick. So, ang gagamitin kong lipstick today is itong Maybelline Superstay Matte Ink na isa rin sa mga favorite kong gamitin kasi nga this is Superstay. Talagang pang matagalan siya mga beshi. So, pagka mahaba ang lakad ang inyong gimikan, so ito ang pinaka-the best na gamitin yung lipstick. Para bonggang-bongga all the way ang beauty. Yan. So, this is the shade of 210 Versatile or Versatile. I don't know. So, yan. Bahala na kayo kung anong gusto ninyo, Versatile or Versatile. Ayoko nang pahirapan ng utak ko. Baka mapudpod. Ang ganda ng lipstick, oh. Matcha by Maybelline. So, ayan na siya guys. This is my final look. Ito na yung mga pinamili kong cosmetic beauty products nung nakaraan. So, ayan na. Nai-apply ko na siya sa aking face. So, ayan. As you can see, ayan na siya. Nilagay ko na siya lahat. Wow! So, for my reviews, etong Maybelline na foundation and concealer na ito, actually, mura lang to sa Pilipinas eh. Pero dito kasi sa Japan, medyo pricey siya. Iba kasi yung price niya pag dito na sa Japan, pagdating dito. So, sa akin, okay siya. Maganda siya sa face ko. Ayan. Naipahid ko siya, nailagay ko na siya, nai-apply ko na siya. Ayan, okay siya sa akin, guys. Itong concealer na to. Depende na nga lang talaga sa shade na pipiliin ninyo. Kailangan kasi nababagay sa skin tone ninyo yung concealer and then the foundation na i-apply nyo sa face nyo. Yun nga lang, hindi ko alam kung gaano siya tatagal, kung pang matagalan ba talaga siyang nakalagay sa face. Kasi dito sa Japan medyo malamig pa. So, hindi ko pa sure kung ilang oras siya mag-i-stay ng maganda sa aking face. Pero para sa akin, pack na pack siya. Itong concealer and then the foundation ng Maybelline na matte plus poreless. Maganda to kasi matte siya. So, hindi siya talaga mag-ano sa mukha mo, magkakalat. Maganda siya. Maganda yung resulta niya sa akin. And then, ito ring Revlon na Color Stay UV Primer. Maganda siya. Actually, mabango siya, guys. Ang sarap niyang amuyin. Yun. Mild yung amoy niya pero it smell good. So, yan. Ito yung UV primer. Okay din siya. Maganda rin siya sa face ko. Hindi naman ako nakaramdam ng kate or something na mahapde. So, ibig sabihin, okay siya sa akin lahat. Pati itong binili kong shading. Itong shading, madali siyang gamitin, guys. Kasi isa-swipe-swipe nyo lang naman siyang gano'n kung saan yung gustong i-contour. Contour lang tayo. Kasi lalo na kung hindi naman natin kayang mabilis mag-diet. So, mag-contour na lang tayo na mag-contour. Tadtarin na lang natin ng contour ang ating face para mas mukhang medyo lumiit naman ng onte. So, yan. Okay din siya sa akin. And then, etong moisturizer, matagal ko na kasing ginagamit to. So, okay na siya talaga sa akin. Tapos, etong Revlon, okay na okay sa akin to kasi guys, hindi siya ganun kalaki. Madali siyang ilagay sa bag. So, kung nakalimutan mo mag-blush on, maglagay ng blush on. So, kung nasa body bag mo siya or nasa pouch bag mo siya, walang problema kasi easy swipe din siya. May blush on ka na, may highlight ka pa. So, pwede mo pa siyang i-blend ng using your finger. So, kahit hindi mo na kailangan magdala ng brush, kasi kung powdery yung blush on, kailangan talaga may brush para may apply mo siya sa face mo. Pero this one, dahil creamy texture nga siya, hindi mo na kailangan dala ng brush. So, easy swipe mo lang siyang ganon. Pagka nakalimutan mo mag-blush on or maglagay ng highlight, labas ka or nasa loob ka ng sasakyan, pwede kang mag-retouch na ito lang yung gagamitin mo. Na kahit wala kang dalang brush, walang problema. Madali siyang gamitin, madaling bitbitin, hindi kailangan ng brush, pwede mo siyang i-blend using your fingertips. So, okay din sa akin to. Maganda siya, guys. I recommended para sa inyo. Yun lang, ang technique lang talaga dito, guys. Pag nag-swipe kayo, pag in-apply nyo siya sa face nyo, huwag nyo kaagad didiinan kasi nga creamy texture siya. So, hindi siya dapat dinidiinan ng ganun para hindi agad kumapal. So, kung soft swipe kasi siya,
at medyo nanipisan kayo, pwede nyo naman doblehin. Pwede nyo naman iswipe ulit kung medyo manipis ang dating sa inyo ng kulay. Basta, unang swipe, wag nyo kaagad didiinan. Soft lang. Tapos, dagdagan nyo na lang ulit, iswipe nyo na lang ulit kung nakukulangan kayo or naninipisan kayo. Pero sa akin, pack na pack din to. And then, itong lipstick by Maybelline. So, maganda rin siya. Talagang, ito one of my favorite talaga. So, sa mga lipstick lover dyan, bagay sa inyo to. Mga mamshi, beshi, yan, bagay na bagay sa inyo to. So, this is it guys. Ayan na, nilagay ko na siya, in-apply ko na siya lahat ng mga cosmetic products na binili ko noong nakaraan. Sana nagustuhan ninyo ang aking munting kaalaman sa aking pag-makeup, ang aking makeup series. So, ayan guys, thank you all for watching and don't forget to subscribe, like, and share down below. Okay, so see you next time. Bye. God bless.